Opisyal na nagbukas ngayong araw ang Oragon Pet Expo Year 2 o OPETEX 2 sa Ayala Malls, Legazpi. Pinangunahan ito ng Junior Chamber International o JCI Legazpi kasama ang Asosasyon ng mga Bicolanong Veterinaryo Incorporated, Mayon Exotic Pet Expo at City Veterinary Office. Iba't ibang exotic pets ang ipinakita sa pagbubukas, kabilang na ang mga ahas at bearded dragons. Isa sa mga nakilahok ay ang 12 anyos na si Iris mula sa Parañaque City na nagdala ng kanyang mga alagang hayop kasama ang kanyang mga magulang. Ayon kay Iris, mahalaga ang ganitong mga expo upang turuan ng publiko sa tamang pag-aalaga ng mga exotic na hayop. Today po, it's so happy po because we can educate people how to care animals and na maturuan sila na huwag basta-bastang patayin yung mga animals. And sa paraan na yon, na-educate din sila na huwag basta-bastang pwedeng galawin yung mga ahas and bigyan sila ng kanilang private spaces. Nagpapasalamat naman si Carlo Paul Perez, founder ng Mayon Exotic Pet Expo sa JCI, sa pagkakataong maipakita ng pet owners ang kanilang mga alaga at maipakita ang kahalagahan nito sa kalikasan. Aniya, patuloy silang makikiisa sa mga inisyatibo na pumoprotekta sa karapatan ng exotic animals. Thank you very much for supporting this event. Hindi lang yung mga fur babies ang nila, ang pre-nomote nila ngayon, kinontak din nila ako para maging part ng kanilang show. Ayon kina John Celso Apuyan, presidente ng JCI Legazpi at JJ Villaflor, chairperson ng organisasyon, ang OPETEX 2 ay isa lamang sa mga programang isinusulong nila na nagpapalawak sa kamalayan ng kabataan sa pangangalaga ng mga hayop. We do this Pet Expo on a yearly basis. So continuous naman siya. Ito yung expo na we showcase different kinds of pet and yung animal protection. Meron di ba tayong batas about animal protection? So we continuously impose or advocate yung mga ganong klaseng programa ng JCI Legazpi. So yung advocacy na yon hindi magtatapos dito sa OPETEX na to or sa Pet Expo na to. So we continuously promote yung ganong klaseng mga advocacy. This event is May 22 to 25 and we have seminars each day, and yung pinaka-highlight ng event namin is yung pet show. So, yung pet show namin on Sunday, ini-invite po namin yung mga pet owners na pumunta dito, mga dog lovers, mga pet lovers na pumunta dito at mag-participate sa aming fashion show. Patuloy rin daw silang magsusulong ng mga programa na magbibigay halaga sa pangangalaga sa mga hayop at sa kalikasan. Samantala, bukod sa pagtatampok ng exotic pets, nag-alok din ng OPETEX 2 ng libreng anti-rabies vaccine para sa mga aso at pusa, libreng consultation sa mga veterinaryo at freebies gaya ng dog foods mula sa mga sponsor. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.